Nag-ano na akong Ba't ako lang ito tubig sa iyo? malamig. Oo, lamig ang tubig. Wala pa sa September eh. Saglit lang ate. Anuhin ko muna tong pagkain mo. Dahil hindi lumabog yan. Baka hindi madurog ng ikaw talaga ningning magkaka sa akin bukas. Hanggang bukas, hanggang ngayon ka na lang na gabi. Ayaw na ayaw ko sa lahat na ano. Pinapakain ka naman eh. Nanakawan pa ako. Binababa yung ano. Binababa. Yun o. Buo pa. Buo. Ayaw nang bumaba. Buo pa. Kuhanin ko muna itong ano. Ayaw niyang bumaba yung ano nasa taas.
Pamiyas na tuyo. Tuyo. Magpapatuyo na ulit ako eh. Gusto ko yung hindi na hatiin yung ano, biakin ko lang. Kasi masyadong manipis kasi yung Hindi mo yan mama ginawa ko. Hindi ah. Yung binilad ko nung una, masyadong manipis. Kaya nang nilagay ko sa ano, hindi na katas. Ay, may ano pa naman kaso pag kinain mo, patigas na, hindi ba malambot. Diba ang pagluto niyan, parang ano lang, pagkasama-samahin mo lang yung kamatis, luya, sa ayan. Oo. Tapos saka mo lalagay yung isda. Papapakuluan mo muna. Ano mo muna? Pag kumulo, saka mo lalagay yung isda. Oo. Pwedeng sama-sama na. Pero yung isda, ihuli mo. Para hindi madurog. Kasi pag sinabay mo, madudurog yung isda. Parang hindi ano itong kapilog na baby. Wala. Hindi ako nakakuha ng bago. Magandang gabi. Kakain na ang apo ko. Kakainin ko na siya. Medyo ano na nga eh. Alas 7 na yata. Medyo gabihin ko na to napakain. Pero pinapakain ko to dapat mga alas 6:30. Kaso matagalan ngayon. Nagmerienda naman siya ng alas 5 yata yun. Alas 4. Bakit? Jesus, parang nag-iire. Parang nag-iire ang bata. Ano, Mingming? Marami kang pwedeng kuhanin, ano? May tinapa. Ito. Marami kang pwedeng kuhanin eh. Na ulam. Pinirito niyo yan? Ano yung sa kabila? Yung ano?
Sinigang yun? Hindi.